Noong kasagsagan ng World War II, nagpatayo ang mga tauhan ni Hitler ng isang kulungan para sa mga nahuhuli nilang prisoners of war na kinatatakutan ng lahat ng mga kalaban ng Nazi Germany at tinaguri ang imposibleng matakasan dahil sa tindi ng seguridad nito. Kaya lahat ng nagtatangkang tumakas dito ay dalawa lang ang napupuntahan na babaril o di kaya ay kinukulong mag-isa sa isang madilim at malamig na Bartolina sa ilalim ng lupa. Ngunit kung sa akala ng mga Germans na walang kahit isa mahakatakas sa kanilang pambatong kulungan, sila ay nagkamali dahil may tatlong British na sundalong preso sa loob na kasalukuyang nagpaplano ng mapangahas na paraan ng pagtakas na mapapasama sa kasaysayan bilang pinakamalupit na pagpuga mula sa isang super maximum security prison noong panahon ni Hitler. Ito ang kanilang totoong kwento. Mister! Taong 1943 sa bansang Poland, Naganap ang isa sa pinaka-daring at maangas na pagtakas mula sa isang highly secured at heavily guarded na bagong tayong pasilidad para sa mga bilanggo ng digmaan. At ang kulungang yun ay tinatawag na Stalag Luftri. Ang kulungan ay itinayo sa bayan ng Zagan na bahagi ng bansang Poland at pinamumunuan ng German Air Force upang doon itapon ng kanilang mga prisoners of war galing sa iba't iba mga kalaban nilang bansa tulad ng UK, France, Canada at United States. Para sa madaling paglalarawan, ang struktura ng Stalag Luft III ay sadyang pinaigting o masigurong walang ni isang attempt ng pagtakas ang maging matagumpay. Sa katunayan, ang kabuuan ng pasilidad ay nahahati sa apat na compounds na pinalilibutan ng mga matataas na pader na umaabot sa 10 feet ang sukat. Sa ibabaw naman ng mga pader na ay mga matatalas at matatalim na concertina wires, isang uri ng barbed wire na maaaring ma-stretch ng nakapulupot. Sa loob ng Stalag Luft 3, sa may layong 25 feet mula sa mga outer walls nito, nakalatag ang tinatawag na warning wire paikot ng buong pasilidad. Ang warning wire na yun ay magsisilbing early warning device ng mga gwardiya sa bilangguan. Ito ay magbibigay sa kanila ng signal sa oras na matapakan ng mga nagtatanggang umiskapong preso o naturang wire. At sa oras na matanggap ng mga na nakapwesto sa mga matataas na outpost, ang impormasyon at go signal, hindi sila mag-aatubiling paputukan ng sinumang presong nakaapak sa warning wire dahil sa tangkang pagtakas mula sa Stalag Luft gamit-gamit ang kanilang mga sniper rifles at heavy machine guns. Bilang patunay kung gaano kalupit at kahigpit ang Stalag Luft Pati ang mga sundalong nagbabantay dito. Dose-dose escape attempts na ang matagumpay nilang naamoy at napigilan sa loob ng halos dalawang taon lamang. Sa katunayan, sa kabuuan lang ng 1942, 60 to 70 na tunnels na gumagapang paikot ng kanilang pasilidad ang kanilang natuklasan, ngunit walang ni isang bilanggo ang matagumpay na nakatakas noong mga panahon na yon. At dagdag pa rito, sa oras na mahuli ng mga bantay ang isang presong tumatakas, kung hindi nila binabaril, itatapon nila ang kawawang preso sa tinatawag nilang cooler o isang underground na Bartolina kung saan mag-isang ia isolate ang preso sa loob ng sampung araw. Bagamat tila inescapable o imposibleng makatakas ang sinuman mula sa mahigpit na seguridad ng Stalag Luft Tree, isang matalino at mabusising escape plan ang nabuo ng tatlong magkakakosa na naitala sa kasaysayan ng World War II bilang isa sa pinakaswabing prison escape ng mga panahon na yon. At ang nanguna sa mala Michael Schofield ng galawan ay isang British Royal Air Force pilot na si Oliver Philpott. Si Oliver Philpott ay halos dalawang taon nang nakakulong sa Stalag Luft 3 ng mga oras na ito. Nasaksihan ng dalawa niyang mga mata kung paano nahuhuli ang mga presong nagtangkang umiskapo at kung paano sila binabarilo kaya naman pinapatapon sa tinaguriang cooler dahil sa palpak nilang pagtakas. At tulad nga ng isang sikat na kasabihang learn from past mistakes, isang orihinal at hindi pa na isa sa buhay na ideya ang naisip ni Oliver para sa kanyang planong pagtakas. At ang ideyang ito ay mula sa dalawa niya pang kapwa preso na si Lieutenant Michael Codner o kilala sa palayaw na Mike at si Lieutenant Eric Williams o mas kilala sa palayo na Bill. Ayon sa tatlong magigiting na sundalo ng British forces na kasalukuyang mga Prisoners of War ng no mga panahon na ito, isang teknik ang kanilang naisip upang siguruhin ang kanilang planong pagtakas mula sa Stalag Luftri. At yon ay tinatawag nilang mulling. Ang mulling na hango sa salitang mull na isang uri ng daga na mahilig maghukay sa si ilalim ng lupa sa madaling salita, ang muling ay uri ng paghuhukay na malatanel na daanan ng diretsyo mula sa isang point patungo sa destinasyong point. Bagamat delikado ang planong paghuhukay dahil sa dami ng nahuhuli nung una, nagsuggest si Mike ng isang ideyang lalong nagpataas ng tsansa ng kanilang paglaya mula sa Stalag Luftri. At yun ay dala ng kanyang hilig sa pagbabasa ng Greek mythology stories, partikular na ang storya ng Trojan Horse sa siyudad ng Troy. Para sa madaling pagpapaliwanag, ginamit ng Greeks ang Trojan horse o isang dambuhalang estatwa na hugis kabayo na gawa sa kahoy upang makapasok sa teritoryo ng Troy na teritoryo ng kanilang kalaban upang lusubin mula sa loob ang mga ito at manalo sa kanilang digmaan. Ayon kay Mike, maaari raw nilang kunin ang konseptong yun sa kanilang planong pagtakas. Ang kaibahan lang, imbis na paloob ang kanilang pag-atake, palabas ang galaw ng kanilang tinaguriang Trojan Horse at ang kanilang aktual ngang paraan para magdala sa kanila sa kalayaan ay hinango rin ang pangalan sa kabayo at yon ay Volting Horse. Ang vaulting Horse ay ang gamit ng mga gymnast upang magpractice at isagawa ang kanilang mga exhibition. Para sa madaling pagpapaliwanag, nagplano ang trio na gumawa ng isang vaulting horse mula sa tagpitagping mga kahoy, red cross boxes, kahon ng sigarilyo, mga plywood at iba pang mga kalakal na kanilang napupulot sa loob ng stalag Luft tree. Sa loob ng mistulang inosenteng vaulting horse ay espasyo kung saan kasya ang isang taong nakabaluktot upang umpisahan ang tahimik na paghuhukay. Di tulad ng ibang preso na nagumpisang maghukay mula sa loob ng kanilang mga selda, ang plano ng tatlo ay maghukay mula sa espasyo kung saan pinapayagan ng mga preso na mag-ehersisyo dahil ang area na ito ay mas malapit sa outer fence at mas maliit na distansya ang kanilang dapat hukayin patungo sa kalayaan. Si Mike ang naging tagahukay habang si Bill naman ang kunwaring nag-workout at kunwaring nag-gymnastics gamit-gamit ang tagbitagpi nilang vaulting horse. Naghimok rin ng mga kakosa si Bill na kunwaring sabay-sabay silang mag-aaral ng gymnastics upang hindi mahalata ang kanilang sekretong operasyon. Si Oliver naman ang magiging lookout. Sa oras na matapos ang paghuhukay sa isang araw, aakyat si Mike sa kanilang vaulting horse. Ihuhuk ang mga sakong may laman na lupa at alikabok mula sa kanyang paghuhukay sa loob ng vaulting horse. Tatakpan ang butas ng plywood at tatabunan ng lupa muli. At ilalambitin ang sarili sa loob ng masikip na vaulting horse habang sina Oliver at Bill ay bubuhatin ng naturang vaulting horse na animoy nagliligpit ng kanila mga kagamitan matapos ang kunwaring gymnastics lesson ni Bill. Kung iisipin, Tila Mission Impossible ang operasyon na ito ng tatlo kung sila-sila lamang ang involved sa naturang plano. Ngunit para sa kanila mga kakosa sa loob ng Stalag Luft tree, ang tagumpay ng isa ay tagumpay ng lahat. Ibig sabihin, talagang suportado sila ng kanila mga kapwa bilanggo sa loob at tinulungan silang i-dispose ang mga sako na may lamang lupa at alikabok sa isang pasilidad sa Stalag Luftri. At sa puntong ito, lalong tumaas ang tsansa na mayroong namumuong kauna-unahang matagumpay na pag-iskapo mula sa notorious na kulungan. Ngunit sinalubong agad sila ng sunod-sunod na problema. Una, ang paghuhukay at ang pagpapasapasa ng mga sako ng lupa at alikabok ay nagiging mabagal at nakakapagod na para sa lahat ng kasapi ng operasyon. Dahil dito, napagdesisyonan ni na Oliver, Bill at Mike na magsalit-salit sa paghuhukay upang mapabilis ang kanilang planong pagtakas. Naging tuloy-tuloy naman ang paghuhukay, ngunit dumating sa punto na naging nakakasulasok at di na masikmura ang amoy na kanilang nalalanghap sa patuloy nila ng paghuhukay. Ilang sandali pa, nakumpirma nila ang kanilang hinala. Sari-saring dumi at iba't ibang mga basura ang kanilang nakakalkal sa kanilang patuloy na paghukay. Ganun pa man, tuloy pa rin ang paghuhukay ni Oliver. Kahit na tila nakalibing na siya sa madilim, mabaho at masikip na tunnel na kanilang hinuhukay, abante lang ang kanyang direksyon na tinatahak. Nang siya ay makakover na ng distansyang umabot sa 40 feet, biglaan siya nakaramdam ng panik na para bagang kakainin siya ng lupa ng buo. Dahil dito, dali-daling gumapang paatras si Oliver pabalik sa vaulting horse at tinawag si Bill upang ipagpatuloy ang kanilang tunnel na malapit ng martingan ang dulo. Hindi lamang ang psychological na impact ng dilim ang kanilang dapat isipin sa mga oras na ito. Bukod sa tamang taktika para hindi maispata ng mga gwardya, alam rin ng mga veteranong sundalo ng British forces na sa oras ng kanilang bagiskapo, isa pang iisipin nila ay kung paano ang makarating sa isang neutral territory upang hindi sila matunton at mahuli ng mga Germans na kalaban ng Allied powers noong World War II dahil ang lokasyon ng kulungan ay nasa loob ng Poland na kontrolado ng Nazi Germany. Sa isip-isip nila, dalawa lamang ang paraan dito. Maglakad o sumakay ng tren palabas ng Poland. Kung pibiliin ang grupo ni Oliver na maglakad, bukos sa lubos na matatagala ng kanilang pagpunta sa neutral territory. Pagod, gutom-uhaw at pag-iwas sa mga German patrols ang kailangan nilang isipin araw-araw. Kung sasakay naman sila ng tren, kailangan nilang mag-disguise bilang isang normal na citizen at magkubli sa ilalim ng isang peking pagkakakilanlan na kayang-kayang manguto ng mga German officials na nakapalibot sa lugar mula sa kanilang tinagal sa Stalag Luft 3. Marami na silang nakita ang mga kakosa nilang napabalik mula sa tangkang pagtakas at ikinulong sa cooler ng higit sa isang linggo. At batid ng tatlong sundalo kung gaano kakritikal ang kasuotan at mga peking dokumento sa kanilang tangkang pagiging malaya mula sa kamay ng mga Germans sa naturang kulungan. Ayon kay Oliver, kahit na ang simpleng pagkakaiba ng mga sintas pang German at pang British ay maaring makita ng mga mitikulosong gwardya na nakakalat sa mga train station sa Poland. Mabuti na lamang at hitik rin sa mga eksperto sa maduming kalakaran ng mga preso sa Stalag Luftri. Bukod sa mga eksperto sa pamimeki ng dokumento, marami ring mga mananahe at mga katiwala ang nasa panig ng tatlo para sa kanilang pinaplanong pagtakas. Kaya bukod sa ambag-ambag ng mga pangsibilyang kasuotan mula sa mga mananahing preso, Tinulungan rin sila ng kanilang mga kakosa na mag-isip ng kanilang mga peking identity na kaya nilang dalhin sa labas ng kulungan. Ilan sa mga nationalities na kanilang tinanggal sa kanilang listahan ay German, Italian at French dahil accent pa lamang daw ay mahahalata na ang kanilang pamimeke. At para kay Oliver, napagdesisyonan ng grupo na siya ay magpanggap bilang isang Norwegian at tinulungan siya ng isang Norwegian na preso doon na may pangalang Haldo at binigyan siya ng tip tungkol sa mga dapat niyang gamitin impormasyon sa oras na questionin ang kanyang identity. Ayon kay Haldo, dapat raw sabihin niya na siya ay tubong Hammerfest, isang liblib -lib na probinsya noon sa Norway. Si Oliver daw ay napapunta lamang sa Poland dahil sa kanyang business na nag scout ng mga factories na gumagawa ng mga mantikilya. At sa puntong ito, si Oliver ay isa ng Norwegian ayon sa mga peking dokumento at nagtatago sa pangalang Yon Jorgensen. October 29, 1943, matapos ang mahabang preparasyon, isang huling problema ang kanilang na-encounter matapos na matagumpay na mahukay ang huling bakod na humarang sa kanila mula sa kanilang kalayaan. Ang vaulting horse ay kaya lamang ipagsiksikan ng tatlo katao sa loob nito. Kaya kailangan nila ng isang kasabwat upang isil ang tunnel sa oras na sila ay nasa loob na nito. Agad naman na may nag-volunteer sa solusyon na ito nakakosa nila at agad rin nagpanggap bilang si Mike sa evening headcount sa Stalag 3. Sa loob ng tunnel, tinutulak pa diretso ng tatlo ang kanilang supplies. Matapos ang tila forever na marahang pagapang sa tunnel, unang narating ni Mike at Bill ang lagusan palabas. Agad na naghiwalay ang dalawa at nagkanya-kanya sa kanilang pagtakas. Habang si Oliver naman ay nanatili pa ng ilang oras dahil sa aninag ng searchlights na nakita niya sa paligid ng butas. Ilang sandali pa, Dalidali -dali siyang lumabas sa hukay at pumunta sa isang spot sa damuhan upang magpalit ng kanyang kasuotang pangsibilyan at nagpagpag upang masigurong walang kahinahinalan dumi ng lupa o alikabok ang naliligaw sa kanyang mga damit. Agad siyang nagtungo sa malapit na train station habang nilalaro ang mga baryang ibinibigay sa kanya ng kanyang mga kakosa na nasa kanyang mga bulsa. At dito na aktwal na masusubok ang pinaghahandaan nila ng matagal na panahon sa loob ng stalagluftri, ang magmukhang normal at makihalubilo sa mga sibilyan sa tren at mabuti na lamang at gumana ang kanyang mga peking dokumento, peking accent at peking pagkakakilanlan at tuluyan na nga bumiyahe patungong kalayaan si Oliver na walang inisip kundi ang kasama niya sa operasyon na sina Mike at Bill pati na rin ang mga naiwan nilang kakosa sa loob ng Stalag 3 Sa mga sumunod na araw, nakarating si Oliver sa Danzig, isang bayan sa hilagang parte ng Germany na malapit sa border ng Poland at nasa tabing dagat. Sa puntong ito, walang sinayang na panahon si Oliver upang makasipat ng barko na patungong bansa na neutral territory. Matapos ang dalawang araw, nakalusot siya sa isang Swedish tanker. Ngunit agad siyang nakita ng isang engineer na nagtatago ilang minuto na lamang bago tuluyang maglayag ang barko. Agad siyang dinala sa kapitan ng barko at sinabihan lamang na bumaba ito. Sinubukang kikilan ni Oliver ang kapitan ng 500 pounds at inaming parte siya ng British Air Service. Ngunit sumagot ang kapitan na hindi ko itataya ang buhay ko sa halagang 500 pounds lamang. Agad na umalis si Oliver sa takot na baka i-turn over siya ng kapitan sa German secret police na gestapo. Nakita niya ang isang malaking sisidlan ng uling at inisip na doon na lamang magtago. Ilang sandali pa, isang binatang lalaki ang kumalabit sa kanya at tinangay siya sa mga sikretong lagusan ng barko na para sa mga staff lamang. Na makarating sila sa boiler, agad na binuksan ng binata ang isang malaking plate at pinapasok sa espasyong yon si Oliver upang magtago. Tila naintindihan ng misteryosong binata ang gustong mangyari ni Oliver. Walang pag-aatubiling pumasok si Oliver sa naturang espasyo at narinig ang paglayag ng barko. Ilang minuto lamang ang lumipas, binuksan ng binata ang plate at dinala si Oliver sa kapitan ng barko. Takot na takot si Oliver na baka ito na ang kanyang huling hantungan. Ngunit nagulat siya ng sinabi lamang sa kanya ng kapitan na nandito ka pa rin at binigyan siya ng pagkain at pinaligo at binigyan ng mga bagong damit. November 4, 1943, nakadaong ang barko sa Stockholm, Sweden at diretsong nagpunta si Oliver sa British Office upang i-report ang kanyang karanasan at status. Binigyan naman siya ng mga tauhan ng opisina ng mga bagong damit at matutuluyan. Ngunit matapos lamang ang ilang linggo, bigla siyang pinatawag sa opisina muli dahil may dalawang kalalakihan daw na naghahanap sa kanya. At nang makita niya ang itsura ng dalawang estranghero na naghihintay sa kanya sa labi ng opisina, agad niyang niyakap ang mga ito dahil si Bill at si Mike ang tumambad sa kanya. Matapos ang ilang araw, sinabihan na siya ng staff ng British office na i-prepare ang kanyang mga kagamitan pauwi ng England. Dali-dali siyang tumawag sa kanyang asawa para makausap ito at dalawa niyang anak para ikwento ang kakaiba niyang karanasan sa Poland na naging parte ng kasaysayan bilang isa sa pinaka-daring at pinakaswabing prison escape noong World War II. Patunay lamang ang kwentong ito na kapag ginusto mong magtagumpay sa isang bagay, kailangan handa ka rin magsakripisyo. Kaya kung pangarap niyong yumaman at umangat sa buhay mga idol, hindi yan basta-basta darating na walang effort. Tulad ng tatlong sundalo sa kwentong ito, kailangan niyong magsipag, kumayod at magbanat ng buto upang ito ay maisakatuparan. Sabayan mo pa ng dasal at pananalig sa Diyos. Chak, walang pangarap na hindi niyo mararating. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, ishare mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo. <laughs>